friendship! Welcome to my channel. Today's video ay pagpapasalamat po sa inyong lahat. I am very excited na inform you na na after so many months na naghantay ako, finally dumating na rin, at saka it's almost 6 months na bago dumating ang aking PIN number sa ADSENSE. So, ibig sabihin, pwede ko nang matanggap kung meron akong susweldoin. I'm very, very thankful, guys, sa inyo. Before that, 5 months ago, kasi after kong ma-monetize, after 3 months yata, nag-apply na ako for ADSENSE. Pero walang dumadating sa akin. So, nag-alala na ako kasi marami akong naririnig na pag hindi, after 6 months, hindi ka raw maka, ng PIN, parang mawawala yung mga ads mo. Tsaka, nandyan pa rin yung kita, pero parang may demonetized. So nagpray lang ako na sana dumating na siya before 6 months, kasi this is the only way na makita ko yung pinaghirapan ko na for so many months, na sana nandito na siya, yung tawag niyan, dumating na nga. So, nag-reapply ako, sabi, coming na daw galing Malaysia yata, for last October ba yun? September 14 pa daw dapat ma-receive ko. Pero, wala pa, after 3 weeks daw. So, antay ako ng antay, wala naman. So, always kong bini-verify sa Google AdSense kung ano nangyayari. So, last week yata, sabi ganun, after 3 days. Pero wala pa rin siya after 1 week. Pero nagulat ako kagabi, dumating ako. Pagdating ko kagabi, tiningnan ko yung mailbox, ang lungkot. Kasi everyday ko yan talagang inaano yung mailbox. Sabi ko, Saturday na bukas, wala na sigurong mangyayari na wala nang mangyayari na yung may papadala, yung mail ngayon. Kasi bukas, Sabado na, yun ang inisip ko nung Friday night kagabi. So ngayon, umalis ako nag-walking lang ako ng ilang few minutes, tapos pagtingin ko sa bahay namin, yung mailbox, merong kulay puti na sabi ko, baka na dumating na naman yung mga bills namin. So pagbukas ko ng mailbox, ang nakita ko agad yung korte ng ADSENSE. Hindi ko pa nakikita na yun na galing sa Google AdSense. Basta nakita ko lang yung picture na yan. Parang nahulaan ko yung galing sa sa Google AdSense. Tumulo na yung luha ko. Napakababaw ng luha ko, guys. Tumulo na siya sa excitement ko. Finally dumating siya. So, ayan, pinapakita ko sa inyo, guys, na dumating na pala. Ayan. Ayan yung pangalan ko. Kaso, hindi nyo maintindihan yun ng address, naka-Korean. Finally, na dumating siya. At saka, fresh pa talaga siya. Hindi ko nga alam kung paano ito buksan. Sa sobrang excitement ko, sabi ko, paano ko kaya buksan? Ayokong gupitin, baka pag ginupit ko dito, nandun yung number ng PIN. Ganun pala yung feeling, guys, na pag may ini-expect kang dumating, na yung feeling mo talaga is very excited, yung mixed emotion ba. Tapos, eto na nga siya. I am very, very proud talaga, kasi makikita ko na rin yung mga pinaghirapan ko.
Hi! I'm very happy. I'm very happy lang guys dahil dito. At saka very excited. Talaga guys, umiyak talaga ako kasi finally sa aking paghihirap, ayan guys. Ayan, hindi ko lang pakita yung pin ko. Ayan siya guys. Hindi ko nga alam kung paano ito yan, mamaya i-ano ko sa para at least meron na akong pang paano sa inyo. I'm very thankful to God na nandito na siya, although hindi pa ganun kalaki siguro ang kinikita ko, pero at least may pin na ako na ibig sabihin I am finally a YouTuber na makaka-earn na ng money sa aking pinaghirapan, and I promise na gagalingan ko pa siya. I mean, kung ano yung maganda, i-share ko sa inyo. At saka lahat naman guys nang sinishare ko sa inyong mga video, mga tips, talagang proven and tested ko na siya. Kaya ibig sabihin guys, yung kasi proven ko na siya, hindi to haka-haka lang kasi talagang ginawa ko na siya. At saka nagpapasalamat ako sa mga taga Tacloban sa inyong suporta. Sana suportahan nyo ako lagi. And hindi ko man kayo ma-mention lang kasi baka may makaligtan ako magtampo, pero generalized ko yung mga supporters ko sa Tacloban. I'm very very happy and I'm very thankful sa inyo. At saka antayin nyo ang aking pamasko, malapit na. At saka magpapasalamat din ako sa mga groups ng Team Kagandahan sa pamamagitan ni DJ Irene sa Japan, syempre kay Breaderhoods, kay Mom and Daughter, at saka kay Water Rosie noong pa siya, tapos kay Daisy Tuminaga, at saka yung kay Gisela, kay Tita Mars, kay Mary's Vlog, kay Chang Chutay, kay Mely Pangilayen. Ang dami-dami nila, kay Pochi Golds, sa lahat ng mga friends ko na mga vloggers na thank you sa inyong lahat sa susuporta. At saka eto na, I am very thankful talaga guys, and God be the glory. Thank you very much. I love you all. Thank you for watching.